Akala ko, ikaw na. Akala ko nung una, ikaw na. Akala ko, ikaw na yung maghahatid sa akin ng saya. Sayang walang humpay. Sayang di matatapos kahit pa hanggang bukang liwayway. Pero bakit ganon? Sadyang mapagbiro yung tadhana kasi pinagtatagpo pa rin yung mga taong di naman itinakda. Yung mga taong di naman para sa isa't isa. Sa simula, akalain mo talagang pag-ibig na. Sa simula, sobra talaga yung tuwa. Tuwa na akala mo hindi na magtatapos, yung sayang hanggang sa puso mo'y tatagos. Pero hindi, maling mag-akala na nakabase ka lang sa simula. Sa simulang walang kasiguraduhan, sa simulang di mo na naiisip na ang bawat dulo'y may hangganan. Ayun, nagsimula na nga yung unang araw ng pagpasok ko sa ika-4 na taon ko sa high school. Maraming nagbago, maraming nawala. Maraming lumuha kasi yung mga dati naming nakasanayan sa dating silid-aralan na lang namin matatagpuan. Pero alam mo yung masakit, di naman na kami pwedeng bumalik. Yung hindi naman na kami pwedeng magreklamo sa mga bagay na nakatakda namang magbago. Kaya titinatak na lang namin sa aming mga ulo na paglipas ng ilang linggo, makakasanayan na rin namin yung ganito. Yung bawat araw na wala na yung mga kaklaseng katabi mo, kadaldalan at kakwentuhan mo, kasabay mong makipagharutan at kasabay mo sa bawat kalokohan. Pero alam mo, isa lang naman yung ikinatutuwa ko, yun na yung simula nung umpisa. Nung nakilala kita, walang nagbago sa'yo. Hanggang sa ngayon, kasama pa rin kita. Ikaw pa rin yung lalaking minahal ko, ikaw pa rin yung lalaking nanligaw sa akin sa loob ng 28 linggo. Ikaw pa rin yung lalaking pinakagwapo sa paningin ko. Kahit malabo yung mata ko. Araw-araw kagaya ng nakasanayan, lumalabas tayo ng recess time. Magkasabay tayong pumupunta sa kantin kahit na madalas wala naman tayong planong bilhin. Pero alam mo yun, ang sarap-sarap pa rin sa feeling kasi kahit na ganun yung nangyayari sa bawat araw ng buhay natin, hindi pa rin ako nagsasawa na patuloy kang mahalin. Siguro dahil sa sobrang pagmamahal na galing din sa'yo, na sa bawat ngiti mo napapasaya mo ko, na sa bawat pagpapatawa mo nakakalimutan kong may buwan ang dalaw ako. Yung minsan kahit di na nakakatawa yung biro, basta galing sa'yo, natatawa pa rin ako. Na kahit madalas napipikon na ako sa kakasabi mo na ang laki talaga ng pisngi mo. Sabay pisil sa dalawa kong pisngi na akala mo di ako tao, na nasasaktan sa bawat kurot mo. Ayun, araw-araw na nga tayong ganon. Araw-araw mo akong pinipikon. Madalas napapaisip na lang ako, bakit nga ba kita minahal? Pero alam mo yun, walang sagot yung pumapasok sa utak ko. Basta, alam ko sa sarili ko na sobra yung pagmamahal ko sa'yo. Yung tipong nakakalimutan ko na may mga kaibigan ako, masamahan lang kita sa bawat lakad mo. Yung tipong nakakalimutan ko na nga gumawa ng mga takdang aralin, makausap ka lang. Kasi nga, ikaw yung gusto ko, ikaw yung mahal ko, ikaw yung nag-iisa sa puso ko. Simula nung araw na sinagot kita, iniisip ko na talaga na ikaw na yung bubuo sa akin. Ikaw na yung kukumpleto sa mga dati ko pang hangarin. Dun sa pangarap ko na mahalin, sa pangarap kong maging masiyahin. Kasi alam naman natin na dati isa akong dakilang bugnutin. Kaya alam mo nung dumating ka, nung nakilala kita, akala ko ikaw na. Akala ko ikaw na yung Mr. Right ng buhay ko. Ikaw na yung magmamahal sa akin hanggang dulo. Ikaw na yung magiging kapalitan ko ng salitang I do. Tapos ayun, nagdaan yung ilang buwan, March na naman. Malapit na yung bakasyon, yung pagtatapos ng taon natin sa junior high school. Yung pagtatapos ng bawat araw magkikita tayo sa eskwelahan na pareho nating pinapasukan. Akala ko ganun lang kadaling bitawan yung mga ala-alang may iwan sa bawat sulok ng silid-aralan na nagsilbi nating tahanan sa loob ng 10 buwan natin sa paaralan. At sa sobrang lungkot ko, di ko na namalayang pumatak yung mga luha sa mata ko. Pero dahil nandyan ka, pinilit kong tumahan, pinilit kong kayanin kasi alam kong kasama kitang lilisan dito sa paaralan. Pero alam ko rin namang magkaiba tayo ng daang tatahakin.
landas na maaaring maglayo sa ating dalawa, na maaaring magbigay sa ating relasyon ng problema. Kaya nga tinanong kita, ikaw na ba talaga? Sumagot ka naman at sinabing, oo, ako na. Ako na yung taong inilaan sa iyo ng tadhana. Sabay yakap sa akin ng mahigpit at paghalik sa aking noo. Nung narinig kong nanggaling sa iyo yung mga salitang inaantay ko, labis akong natuwa. Sa sobrang saya, napatalon pa ako sa kama ko na para bang isang bata na daig pa yung nanalo sa palaro sa perya. Kasi alam mo yun, narinig ko sa taong pinakamamahal ko na siya na pala yun. Siya na yung taong nilaan sa akin ng tadhana, yung taong kay tagal ko nang hinintay, andyan na pala. Matagal ko nang kasama, matagal ko nang mahal. Pero di ko lang akalain na sa paglipas ng mga araw, bakasyon ng 2 buwan, mawawalan tayo ng komunikasyon kasi kailangan mong umalis at pumunta sa ibang bansa. Kasi doon ka mag-aaral para mas maganda yung kalidad ng edukasyon. Sabi mo sa akin nung mismong araw ng pag-alis mo, babalik ako. Hintayin mo ako, babalik ako para sa'yo. Na may kasamang halik sa noo ko at ganun na rin sa mga labi ko. Hindi ko alam kung bakit ganito yung narinig ko mula sa'yo. Nalulungkot pa rin ako. Kasi magkakalayo tayo kasi hindi na kita makakasama sa bawat gala ko. Hindi kita makakasamang bumili ng mga luho ko. Hindi kita makakasama. Hindi ko makakasama yung taong bumubuo sa araw ko. Pero dahil na rin sa mga sinabi mo, nabawasan na rin yung lungkot kahit papaano. Na sinabi ko na lang sa sarili ko, saglit lang naman yung 2 taon na di tayo magkikita sa personal. Nandiyan naman yung messenger para mag-video call. Pwede rin tayong mag-chat kahit anong oras pa natin gusto. Basta sa akin lang maghihintay ako para sa'yo kasi ikaw lang yung gusto ko. As time passes by, 1 year and 10 months had passed. Ang tagal na rin pala. Araw-araw simula nung umalis ka, magkausap tayo sa chat, sa video call, pati sa Skype. Pero biglang dumating yung araw na kinatatakutan ko. Yung araw na pinakaayaw ko kasi alam ko sa sarili ko na masasaktan ako. Kapag dumating yung araw na mawawalan tayo ng komunikasyon sa isa't isa, na mawawala yung oras natin para lang sa ating dalawa, sobrang nanlulumo ako. Kasi sa tuwing maaalala ko yung sinabi mo sa akin nung magkausap tayo sa telepono na malapit na ulit tayong magkita, makakasama na ulit kita, na may kasama pang malambing na tawa sa dulo. Kasabay rin nung pagbitaw mo ng salitang I love you, na tinugunan ko naman ng isang matamis na I love you too. Ngunit di ko naman lubos maisip na darating tayo sa ganito. Naabot na sa puntong ito na pala, parang wala nang tayo. Wala na yung pag-uusap, yung pangangamusta, yung pagsasabi mo sa akin na babalik ka para muli akong makita at makasama. Kung kailan naman malapit na yung araw na sinasabi mong babalik ka, saka naman bumitaw ka sa pangako mo na ako na talaga, na ako na yung babaeng ihaharap mo sa altar at papakasalan mo sa harap ng may kapal. Iniiyakan kita gabi-gabi. Umaasa ako na pwede pa nating ibalik yung dati nating saya, yung pagkasabit natin sa boses ng isa't isa. Kasi oo, mahal pa rin kita kahit na bumitaw ka na. Akala ko sa 2 taon na nawala ka, mananatiling ako yung laman ng puso mo, mananatiling ako yung dahilan ng ngiti at bawat pagtawa mo. Pero hindi, nagkamali pala ako kasi ikaw rin mismo yung sumira sa mga pangako mo. Pangako mo na babalikan mo ako, pangako mo na ako lang para sa'yo, pangako mo na hindi ka magbabago, yung pangako mo na babalik ka kasi itutuloy pa natin yung pagmamahalan natin hanggang sa pwede na. Pwede na tayong magdesisyon para sa ating dalawa, na pwede na tayong magpaalam sa mga magulang natin na tayo'y pakakasal na. Kaya lang siguro, wala na talaga. Kasi oo nga, pagkalipas ng 2 taon, bumalik ka. Bumalik ka nga, pero may kasama ka ng iba. May mahal ka ng iba at yung mga pangakong sinabi mo sa akin, tinupad mo na sa kanya. Di mo alam kung gaano kasakit sa akin, kung gaano kasakit na makita ko kayong dalawa na masaya habang ako eto nakatingin sa malayo at palagi pa ring tulala. Iniisip ko kung may pagkakamali ba ako, kung mali ba naniniwala ako sa'yo sa mga bagay na sinabi mo, sa bawat pangakong binitawan mo.
Maling-mali na kumapit ako sa mga pangako mo. Sa bagay na sinabi mo simula nung araw na naging tayo, nung araw na sinabi mong tayo na hanggang dulo. Napakatanga ko para maniwala sa taong hindi naman marunong tumupad sa mga pangako. Mali rin yung bawat pag-aakala ko, yung akala ko ikaw na. Akala ko ikaw na yung taong sa akin itinadhana, pero hindi pala. Ikaw lang pala, yung isa sa mga taong panandalian lang. Yung isa sa mga taong ipaparamdam lang sa akin na mahal nila ako sa umpisa, mga ngako, tapos sa huli kakalimutan din naman ako, tapos sasabihin, suko na ako. Sana nung una pa lang, hindi ka na nangako. Sana hindi mo na sinabi na mahal mo ko, lalo na kung wala ka naman palang plano o balak na to pa rin yung mga pangako mo. Galing mo lang magsalita, pero wala ka sa gawa. Kahit isa sa mga salitang binitawan mo, walang totoo. Lahat yun, bahagi lang ng panluloko. Alam mo ba, na akala ko ikaw na yung makakasama ko hanggang sa dulo, ikaw na yung lalaking papakasalan ko, pero hindi, nagkamali ako. Mali, na umibig ako sa'yo ng gusto kasi eto ako ngayon, sobrang nasasaktan na yung dating sa'kin. Yung taong nangako sa akin, ayun, hawak na ng iba. Habang ako iniwan mo, hindi ko na alam kung paano ba sumaya nang wala ka. Maling-mali, mali na inakala kong ikaw na.